ospital, online ho. If you go to tagiginfo.com, pwede ho kayong mag-fill up ng self-assessment form para mag-testing. Lastly, and dito ho, excited rin ho kami, 50% na ho ng aming TODA. So halos 5,000 to 6,000 TODA drivers ay meron ng GCash. So we are now starting the next few days. Ite-train na ho natin yung mga TODA ho natin. At ngayon, 50%, more than 5,000 sa ating mga tricycle drivers may GCash. Para pwede na rin ho tayo mag-commute, pwede ho tayong mag-tricycle na hindi na ho tayo hahawak ng pera. Cellphone na lang po ang gamit ho natin. Sa DTEC, we'd like to report that, again, no, our framework for detection, not just contact tracing, but we believe as important as contact tracing, active disease surveillance. So hindi lang ho yung hinahanap yung mga contact ng may positibo. Almost 50%, ma'am, or more, nahanap namin disease surveillance. Para alam namin sa komunidad sinong may ubo, lagnat, sipon, isa ho sa mga susi na ano namin sa early detection. So meron ho kaming full-time na 12 members ng SEDSU under Doc June. Yan ho yung special team natin. Pero aside ho from the BERT na maaga na pinabuo ng DILG at ng ating Pangulo, nagbuo rin ho kami BERT ERNIE, parang Sesame Street ho. Pero yung ERNIE is the Emergency Response for Notifiable Infections and Emerging Diseases. Full-time ho yan. So full-time ho yan na 165 members. So sa barangay ho, full-time sila. Yan lang ho ang ginagawa nila. May case manager, may data officer. So lahat ho kami decentralized. The command center in every barangay is really the health center. I think that's something that's unique to Taguig. Hindi nyo ho makikita yung isang malaking command center, barangay-based. Kaya ho nagkakakilalanan ho kami kung sinong may sakit, tsaka kung nung status ho ng barangay, alam ng health center doctor natin. Ang aming capacity ho for testing, we have 128 swabbers. Pero Sec Vince, I think something that's special about Taguig, all health centers are testing centers. So pag tinanong nyo ho sa Taguig, ilan ang testing centers? We have over 30 government COVID PCR testing centers because all health centers does testing. So we do, our SEDSU team is an emergency team, pumupunta sa bahay yan, TPDH ang aming ospital, health center, all health centers in every barangay does COVID testing. Meron ho tayong 2 drive-thru testing na hanggang ngayon ay is the only government-run drive-thru testing facility. And ngayong araw na to, we're happy to announce na meron ho tayong bagong programa, yung ating mobile testing. Bagamat isa tayo sa pinakamababang aktibong mga kaso sa NCR, gusto natin ay agresibo tayo. We want to be proactive. So bagamat mababa ho tayo sa aktibong kaso, gusto natin lagi ho tayong may innovation at lagi tayong agresibo. So nung pinag-aaralan ho namin, napansin namin, yung mga walang access o hindi traditional na pumupunta sa health center, wala hong mapuntahan. Yes, meron drive-thru. Pero ho, nakita namin na this will complement our drive-thru for those na hindi ho regular pumupunta sa ating mga health centers. So our mobile testing, Sec Vince, can do around 90 a day. Ang plano ho niya ay yung mga areas ho na hindi pumupunta sa health center natin. Example ho, sa barangay ni Kapitana Marie sa Mahogany. Isang araw ho sa Serendra sa BGC. Sa Cedar Crest sa Barangay Bambang. Lakeview Manor sa Barangay Ususan. So ito yung mga ibang areas na mako-complement para mas lalo pa kaming maraming matest. So also this afternoon, we'd like to ask our friends from the media, kung hindi pa ho kayo nagpapatest the last 2 weeks, please avail of yung testing ho natin. Lastly, isa sa mga rason kung bakit nakakapag-test ho tayo ng malawak, over 4% of our population ay dahil sa ating mga partnerships. So we'd like to thank again Senator Gordon, yung liderato niya sa Red Cross. Meron tayong MOA with Red Cross. Pangalawa ho, yung ating partnership with the National Testing Facility. Thank you, ma'am. Ilang libo po ang aming na-test dahil sa inyo. Sa Endoran ho, yung ating National Testing Facility, and now we're very happy to host and to partner with you
dito po sa Lakeshore, ang bagong home ng National Testing Facility dito sa South, and we're able to service other cities with your team, no, running the testing facility. Maraming salamat. Meron ho kaming partnership with BGC, with St. Luke's, may MOA ho kami with them. At saka syempre ho, yung aming sinasandalan, talagang 80% yata sa RITM na laboratorio. Pero bagamat isa ho tayo sa pinakamababang mga aktibong kaso, again, we want to be proactive, we want to be aggressive. We'd like to announce, thank you to the supplemental budget of the Sangguniang Panglungsod, sarili nating PCR laboratory. Nandito ho sa likod. Thank you to the DOH, stage 4 ng accreditation na po tayo. So, our molecular laboratory will be able to handle 100 per shift. So, kung dalawang shift ho yan, 200. Pag na-automate na ho natin and we're ordering machines to have it automated, kaya natin hanggang 400. Ang goal naman natin is just around 600 to 800 a day. So pag natayo ho natin yan, madidiklag natin yung ibang mga laboratorio na inaasahan din natin at sinasandalan natin, makakatulong rin tayo sa ibang mga syudad. Sa isolation, no, tatlong klaseng quarantine. Localized quarantine, and the last time that I met with the IATF representatives, we presented yung localized quarantine plan ng lungsod ng Taguig at na-cite ho tayo na best practice. Ito ho yung ginawa natin sa construction site, sa Lower Bikutan, na ni-lockdown natin, imbis na isara yung buong barangay, sinasara ho natin isang kalye, 2 kalye. Yung home quarantine, later ho, pag-uusapan ho natin. So, Sec, ganito kadami na ho ang aming na-localized lockdown. So, 14 sites na po. At naniniwala kami na yung pagiging agresibo natin sa pag-lockdown ho ng mga smaller areas ang isang naging susi sa pagiging mababa ho sa numero ng mga aktibong kaso. Imbis na ho na isara natin ang lungsod ng Taguig, isara natin ang malalaking mga barangay natin, we focus on households, we focus on streets o sitios. Ngayon ho, ngayong araw na to, may 2 area tayo sa Pulong Candy, Santa Ana, na ilo-localize lockdown natin. Pero wag ho mag-alala yung mga kababayan ko dyan. Sa araw na ila-lockdown natin, mag-iikot agad tayo ng relief goods, iikot agad ang ating mga BHW, itetest natin kayo, ang mga positibo, pagagalingin natin sa isang komportabling lugar at pababain natin ang mga kaso agad-agad dyan sa Pulong Candy at sa Santa Ana. Yung Oplan bantay natin, pasensya na, Sec Vince, may picture ni Robert Jaworski. Kasi ang gusto natin, bantay sarado. No? So, ako ho, I agree with Sec Anyo and Sec Vince and the Interagency Task Force. Dapat ho, last option yung home quarantine. Kaya sa Taguig ho, yung ginawa natin, bantay sarado. No? Sumikat dyan si Robert Jaworski. Pag last 2 minutes, wala na hong nakakaskor. So yung programa natin sa home quarantine, it's a program we're putting together kung saan bantay ho siya, daily check-up, dadalhin na natin yung gamot, dadalhin natin sa kanya yung food assistance, pero Sec, may nakabantay sa labas ng bahay. So kung papayagan natin yung home quarantine, pumasa siya sa 3 restrictions at talagang hindi may iwasan, maglalagay magbe-break ng quarantine protocols. Kung sila ay nasa subdivision or nasa condo, we will work with the building manager, the security officer, the homeowner's president, so that we can take care of the patient, provide for their needs, and also make sure they do not break home quarantine protocols. Yung Oplan Kalinga ho, kung po pwede, gusto natin 90% ng ka-quarantine natin dito na. Rason kung bakit mabilis tayong nakapagpababa ng kaso ay March pa lang, nakapagpagawa na tayo ng mga modular tents natin, yung mga makeshift. At ito nga, ito yung long-term plan natin.
Pero bagamat may long-term plan tayo, yung Lakeshore Hotel, March pa lang, mabilis tayo nagbuo ng ating mga quarantine facilities. So let me present a short video of our Lakeshore facility at mamaya ho, together with the press, pwede ho nating ikutin ng ilang minuto. Audio? Ito po yan. Ano ho yan? Totoong mga litrato na ho yan na kinuna natin. Ang ginawa ho natin, may park. Every 8 units may park. Para hindi lang kayo pwede, hindi lang sila maghihintay sa park or sa open area, pwede ho silang maglakad, yung mga positibo dito sa banda malapit sa tubig. Every patient will have its own unit. Bawat unit may CR, may bed, at merong area ho. Ang pagkain, i-deliver sa kanya, breakfast, lunch, dinner, merienda. So kasama na ho yung self-monitoring kit ho nila para maprotektahan natin yung ating mga medical frontliners. Tuturuan ho natin sila everyday kung paano ho mag-self-assessment. Thank you. Sige po, pwede na nating i-stop. Anyway, we can tour later, no? Thank you. Salamat ho. So as we wind down our presentation, thank you. So as we wind down towards street and towards reintegration. Ito siguro, Speaker Kong Lani, Sec Vince, no? Isa sa mga sikreto kung bakit mababa ho yung case fatality rate natin. So aside ng TPDH, dyan ho ina-admit 90% ng ating mga hospital cases. Malaking bagay ho yan kasi imbis na pumupunta ho sila sa ibang ospital, pumupunta ho sila sa labas ng syudad sa mga ibang pasilidad, natututukan natin. So TPDH ho is 110 beds. Pero kabayanihan ho yung ginawa ho ng ating team dyan, it added 90 beds. 110 plus 90 COVID beds. That's why, Sec, we feel na yung case fatality rate namin na 0.8 is really attributed to naalagaan natin yung sarili nating mga pasyente. 90% of our local cases, tayo nagpapagaling sa public hospital ho natin. Aside from that, we have March pa lang ho, lahat ng administrador, ang sabi natin, tulong-tulong na tayo dito. And last week, I went to all our private hospitals together with Dr. Junsi, lahat ho ng pampubliko nating ospital, ang TPDH, ang RMC sa Pasig na tumutulong ho sa atin, at ang ating private hospitals, inikot ho natin, and we have a MOA with them, and we are working also with our internal system para hindi kami makadagdag ho sa hospitalization ng NCR. Kung kaya namin within the city, kami na ho ang nag-uusap. So we now have MOAs with 3 private hospitals in the city of Taguig. So ito ho yung case fatality natin is 0.8 namin. And sabi ko nga, localize yung aming mga kaso.
madaling mabisita o tawagan ng kanilang mga kamag-anak, madali rin namin silang ma-update o mapalakas yung loob. Pangalawa ho, yung attack rate ho namin dito sa Taguig ay 0.54. Almost half of our attack rate despite testing massively or aggressively. Ma'am, yung datos namin, no, we just like to share with you, although this is, the DOH is privy naman to our data, talagang yung binabantayan ho namin ay yung ages 18 to 29. At nandyan nga ho si Konsehala Beng, who just finished the Youth Con, no, yung Linggo ng Kabataan, na ang ginawa naming programa, i-urge talaga yung kabataan na mag-ingat dahil sila maaring maging positibo sa COVID, hindi ho maramdaman o kaya konting ubo, konting sipon lang, ngunit makahawa sila at yung mahahawaan ho nila, kung yan ay senior or may comorbidity, pwede hong makamatay. So ang 62% of our cases are 18 years old to 44. Yan rin ho yung working age natin. Nung nagbukas ho yung ekonomiya, nung nag-GCQ, yan rin ho yung age bracket na pumunta para magtrabaho. So with the Safe City Task Force, we're also working on strict implementation of protocols in the workforce. Huling-huli ho, makikita ho natin, yung pinakamarami ho nating fatalities ay yung 60 and above. Although mataas rin ho yung 45 to 59, dahil yan ho yung age ng mga nagtatrabaho pero medyo mas may edad na. But in general, the elderly is more vulnerable in Taguig just like in the rest of the country at yung datos na pinapakita ho ng COVID sa buong mundo. Lastly ho, yung reintegration. Sec, we're happy to announce a reintegration strategy in the city of Taguig. Is Francis here? Francis? No? Francis, so, Kong Lani, Vice Ading, yung kabarangay mo, no? I'd like to acknowledge Francis Barameda. Si Francis po, kung makwento ko lang, isa ho sa mga department heads ho namin, isa sa mga maaga, Francis, if I can share your story, no? Si Francis will head our program called Siglaban, Sigla at Laban. Si Francis was one of the early cases, no, in Taguig, and he was hospitalized. At nagkasakit rin yung kanyang ibang kasama sa pamilya. Nagkasakit ho siya around March. Hindi pa natin masyado kilala o hindi natin alam lahat ng detalye ng sakit na ito. And pinagdaanan niya yung takot, yung pangangamba, yung maraming tanong ng isang pasyente ng COVID-19. And we were happy ho natin alam in the coming months and years, tataas pa ho yung numerong to. And we wanted a specific program for reintegration. Paano ho yung nagka-COVID pero gumaling na, pero nawalan ng trabaho. Ang Western Bikutan na nagka-COVID ho few months ago, nagka-pneumonia, and she kailangan ho talagang matutukan yung ating mga COVID patients after they recover. So yung Siglaban ho will focus on yung psychological, yung social, yung medical, tsaka yung economic. Kaya yung interagency task force natin, merong livelihood office, nagkasakit, 2 linggo, hindi nakapagtrabaho, natanggal sa trabaho. CHO, City Health Office for mental health, at yung mga iba pang pwedeng future na effects na hindi natin nakikita. Scholarship Office para holistic, yung pagtutok sa kanila, at para din doon sa mga kabataan na nagkasakit, and our Public Employment Office. So again, no, just to recap, we're happy to report na the last 3 weeks, medyo nag-flatten ho ng konti yung confirmed cases natin. Ito ho yung active cases. So kung makikita ho natin, nag-peak ho siya during the MECQ, that's remnants of the GCQ. Bakit ho tumaas siya nung MECQ? Dahil nung unang beses na nag-GCQ tayo,
medyo nagpabayaho. Akala ng madami dahil GCQ, wala na yung sakit, wala na yung COVID. Dahil marami nang pwede gawin, marami nang na-lift na restriction. So ang babala natin ngayon, tayo ay manatiling agresibo sa pakikipaglaban. Ngayon na bumababa ang buong NCR, manatiling agresibo tayo sa paglaban sa COVID-19. Again, our NOT is 0.7. Our case doubling time is 19. We will continue to test aggressively. And we, despite being one of the lowest inactive cases, no, we vow to remain proactive, na magiging napaka-agresibo ho namin, na we will be relentless, hindi tayo papayag, hindi tayo masaya sa 100 kaso na lang, 50 kaso na lang. Hindi tayo titigil hanggang mababa natin sa 1, 2, 3 at maging 0 na ang kaso sa lungsod ng Taguig. At huling-huli, continue to learn. Thank you to the Interagency Task Force. Thank you, Sec Vince. Thank you to the DILG. Thank you to Sec Charlie. Salamat sa mahal na Pangulo. Salamat sa ibang mga mayor ng Metro Manila. Kami ho ay natututo sa isa't isa at sama-sama nating tatalunin ang COVID-19. Muli, magandang hapon po. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much for the presentation and report the Honorable Mayor Lino S. Cayetano. And for the audio-video presentation of National Action Plan Phase 2, let's all watch this. Sa gitna ng krisis na kinakaharap ng bansa, makakatiyak ang mga mamamayan na patuloy na pagbubutihin ng ating pamahalaan ang pagtugon sa pandemyang COVID-19 upang mapagtagumpayan ang lahat ng pagsubok na dulot nito. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat ang gawa para suportahin itong COVID. Noong Marso ng taong ito, binuo ng Administrasyong Duterte ang Phase 1 ng National Action Plan against COVID-19. Ang NAP ay ang estratehiya ng pamahalaan na National Government-enabled, Local Government Unit-led at People-centered para tugunan ang pandemyang COVID-19 sa pamagitan ng pagsasama-sama at paggamit sa mga resources, manpower at expertise ng ating gobyerno. Ang Phase 1 ng National Action Plan against COVID-19 ay nakatuon sa pag-iwas, pagkontrol at pagpuksa sa virus sa ilalim ng health sector at gayon din sa pag-iwas sa mga negatibong epekto nito sa pamagitan ng paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa mamamayan. Habang unti-unti nating binubuksan ang ekonomiya ng ating bansa, ipinatutupad na rin ng administrasyon ang Phase 2 ng NAP na nakatuon sa health at economic recovery ng bansa. Ang NAP Phase 2 ay batay sa hammer and dance theory. Ang hammer ay tumutukoy sa estratehiya ng pagkontrol ng pagkalat ng COVID-19 tulad ng mahigpit na pagpapatupad ng community quarantine measures sa mga target na lugar. Ang dance component naman ay nagbibigay daan sa pagbubukas ng ekonomiya at sa pagpapagaan sa epekto ng pandemya sa ekonomiya ng bansa. Ang NAP Phase 2 ay nananatiling nakaangkla sa estratehiya ng gobyerno na tinatawag na PDITR na naglalayo na maiwasan at makontrol ang pagkalat ng virus. Ang ibig sabihin ng PDITR ay Prevent, Detect, Isolate, Treat, and Reintegrate. Ang prevention component ay tumutukoy sa pagpapatupad ng minimum health standards tulad ng paghuhugas ng kamay, physical distancing, pagsusuot ng face mask, personal na kalinisan at community lockdown. Ang second component naman ay estratehiyang detection at kasama dito ang pagpapatupad ng agresibong contact tracing at expanded community testing. Ang ikatlong component
ay ang estratehiyang isolation, kung saan mayroong probisyon ng isolation facilities para sa mga mild o asymptomatic cases, community protocols para sa mga positive cases, at construction kaso ay natukoy at ng natitirang mga lugar na walang bagong kaso at hindi nakategorya bilang CZ o BZ. Ang Zoning Containment Strategy na ipatutupad ng Local Task Force ay naglalayong mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 at mabawasan ang epekto nito sa lokal na ekonomiya sa pamagitan ng contact tracing, testing, isolation at treatment ng mga tinatawag na suspect, probable at confirmed cases. Samantala, sinisiguro ng pamahalaan na mayroong mga hakbang swabbing centers at quarantine facilities sa buong bansa. Ang mga medical frontliners mula sa gobyerno at pribadong sektor ay binibigyan ng proteksyon at nakakatanggap ng mga benepisyo, gayon din ng suporta na kailangan nila upang pangunahan ang laban natin sa COVID-19. Kukuha rin ng karagdagang 10,000 health workers ang gobyerno upang matulungan ang ating mga doktor at nurse sa pagganap sa kanilang tungkulin. Sa ngayon, wala pang gamot o bakuna laban sa virus, kaya naman mahalaga na makipagtulungan ang lahat upang mapigilan ang pagkalat ng COVID. Nilalayo na National Action Plan Against COVID-19 na ito na makasagip ng buhay at matiyak ang ating kalusugan, kaligtasan at kinabukasan habang tayo ay bumabangon sa recession. Dahil kapag sama-sama, we heal as one. And to give us a message, we have the Speaker of the House. Good afternoon po sa atin lahat. Meron pong biblical
Good afternoon po ulit. Sa lahat ng officials ng Taguig City, of course, Mayor Lino, and the hard work that you've been doing, I just like to give you a short reflection. No? Meron pong verse sa Bible na sinasabing, we die because of lack of knowledge. Ulitin ko ha. We die because of lack of knowledge. Knowledge, hindi wisdom. Ang context nito is really more about the spiritual death, na pag hindi mo kilala ang Diyos, wala kang eternal life. Pero tingin ko po sa COVID-19, ma-apply din natin ito. At yung isa ko pong matalik na kaibigan na full of sense, although minsan pilosopo, si Governor Rod Albano, ay nasa opisina ko last week. At sabi ko sa kanya, Rod, sa laki ng probinsya mo, and meron kang medyo mas urbanized, marami kang rural, paano mo naabot at paano mo nako-communicate yung mga policies ng gobyerno, IATF, yung science, and of course, alam naman natin sa rural areas, hindi naman parating pinapanood doon ang BBC, CNN, katulad sa mga highly urbanized center. Sabi niya, Alan, simple lang yon. Sasabihin ko lang yung barangay mo, grabe po ang pag-spread, mag-i-ECQ ka or magla-lockdown ka. That is a tactic to be able to address the situation. No? So alam nyo po sa House of Representatives, budget hearing ngayon. Kung gagawin namin Zoom lahat, hindi namin magagawa trabaho namin. Kung gagawin naman namin regular at lahat ay kailangan nandun, pati kayong mga nasa harap ko ngayon na exposed everyday, pagka nagsimula na naman yung isang ikot ng paghahawaan na nagmula pa sa House of Representatives, will be a very bad example sa tao. So just like lives and livelihood or buhay at kabuhayan, yung balance ay napaka-importante. And I'd like to assure our brothers and sisters all over the country, especially the media, yung budget po, we're working very closely with the Senate and with the cabinet secretaries to make it very appropriate, to make it very targeted for COVID-19, no? But I want you to assume three things. Number one, assume that until the end of next year, ganito ang sitwasyon natin. At least, or until, di ba, may cure or vaccination na widespread na. Huwag natin bigyan ng false hope yung ibang nawalan ng trabaho na ngayon. But let's give, which is the number two. Let us put in programs that will really give hope, di ba? May alternative naman na kabuhayan eh. Just turn on the radio o TV. Makikita mo, stewardess o steward, di ba? Nagbebenta na ng food from home. Mga comedians na meron ng show online, di ba? So it's not the best situation, but we can all help to make it better. And number three, which is the most important, and
Yun po nagustuhan ko doon sa Okta, sa UP professors na nagsabi na nag-flatten na ng curve. Ang sinabi niya, the government strategy and the people's support is working. So that's what I want to emphasize ngayong hapon, di ba? Na lahat ng mga plano na to ay baliwala kung tayong mga mamamayan ay hindi susunod. So going back to the House, nagkaroon ng debate kung papayagan yung rapid test or hindi. Sa isang banda kasi, mas gusto namin para pag may nag-positive, maprotektahan yung iba. Sa isang bahagi naman, sa mga Pinoy kasi, pag nakita na negative, kahit na naman hindi 100% yon, nagdidikit-dikit na. Tinatanggal na yung face shield. Di ba? Habang kumakain, nagkwekwentuhan. O kaya naghahanda na ng buffet na dapat kanya-kanya. Di ba? So, we are all guilty of it. Some are just more guilty than others. Di ba? Ako, until now, pag pumupunta sa opisina ko, parang feeling ko it's so inhumane na hindi ko man lang pakainin or kape man lang, di ba? But we also have to hold back because it is more inhumane to kill people or to get them sick because kulang tayo sa disiplina. So I'd like to thank the IATF for keep coming back, keep going to the different cities, not only in Metro Manila. I think Secretary Dizon will be in Bacolod. Full contingent nyo was in Cebu when you were needed, di ba? So we're here to support you, but help us come up with a budget na akma talaga. I'm a little bit concerned and nandito yung DOH, so parating nyo rin kay Secretary. Kasi nakita ko sa news, $1.2 billion ang hinahanda ng Australia para sa vaccine. While it is true that the manufacturers of the vaccine has stated iba ang magiging presyo nila sa developing countries, how sure are we that we will be classified as a developing country? So bago natin mapasa ang budget netong November o December, siguraduhin natin na yung pera para sa vaccine and other therapeutic yung therapeutic science, no, or yung science in dealing with, nandyan sa loob ng budget lahat. We will make it as flexible as possible, but you have to give us the right information para mailagay namin dyan sa budget na yan. So good afternoon at Vice Mayor, happy birthday kahapon. At salamat po sa inyong lahat. Thank you so much to the Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. And to give us also a message, we have the City Vice Mayor of the gig, the Honorable Ricardo Ading Cruz Jr. Magandang hapon po sa ating lahat. At kami po sa pamahalaan ng lungsod ng Taguig sa pamuno po ng ating minamahal na Mayor Lino Cayetano. At siyempre ang ating Congresswoman Lani Cayetano, ating Speaker of the House, Secretary Vince. Magandang hapon po sa mga taga-DOH, DILG, sa IATF, sa lahat po. Welcome po kayo sa aking barangay ng Lower Bikutan sapagkat ako po naging barangay captain dito. At ang unang kapitan dito ay yung tatay ko. Welcome po sa barangay Lower Bikutan Lecture Hotel. Dito po sa Mega Quarantine Facility. Kasama po natin ang ating mga konsihal ng bayan. Kami po ay papasalamat sa inyo sa pagsuporta niyo po dito po sa laban natin sa COVID-19. Maraming salamat. Magandang hapon po sa ating lahat. Thank you so much to the City Vice Mayor of the gig, the Honorable Ricardo Ading Cruz Jr. And to give us also a message, we have the 2nd District Representative of the gig, the Honorable Maria Laarni L. Cayetano. Thank you very much. Una, magpapasalamat po ako sa atensyon na binigay ninyo sa very detailed presentation ng aming pungpunong lungsod, Mayor Lino Cayetano. Presentations may be lengthy, some may find it boring, but by being informed, dito ho tayo maisasalba pare-pareho, no? So today, I would like po to commend the City Government of Taguig, hindi ho dahil sa ito ang distritong aking rinerepresenta, kundi sapagkat naipakita natin ang kahandaan sa kabila ng mga paghamon. At ito po hindi magagawa ni Mayor Lino kung hindi dahil
sa ating pong mahuhusay na mga manggagawa sa health department ho natin. Lalo na ho doon po sa ating City Epidemiology Office headed by Dr. C, na nasa sentro po talaga ng laban natin sa COVID. Nandito din ho present yung ating pong City Health Officer, Dr. Osano. Thank you very much. Sa bawat isa pong doktor, nurse, barangay health workers na tumutulong sa lungsod ng Taguig, maraming salamat sa inyong lahat. Hindi namin kayang isa-isahin ang pasasalamat sa inyo, pero bilang mga bayani ng laban po natin sa COVID, nasa inyo po ang aming pasasalamat at panalangin na ingatan kayo ng Panginoon. Yung mga key departments po, kagaya po ng DSWD at iba-iba pang mga department po sa ating pong lungsod, thank you very much. Lalo na po din doon sa mga nangangalaga ng kaayusan. Thank you po sa inyo, sa sakripisyo ninyo araw-araw. At i-acknowledge ko din ho yung ating pong mga kaibigan mula sa Philippine National Police headed by Sir Rodriguez. Salamat po sa partnership, no? Lahat po ng mga leaders, magmula po sa Sangguniang Panglungsod, Vice Mayor Ading, mga konsehal ng bayan, at mga kapitan, ama at ina ng 28 mga barangay natin sa Taguig. Thank you po sa lahat ng sakripisyo po ninyo. Hindi natin ito mapapagtagumpayan kung hindi tayo magkakaisa. And today, nakita po natin ang mabuting dulot ng ugnayan ng lahat. Kooperasyon ng lahat. National, lokal, down to the barangay level. At ito po talaga ang approach na dapat po nating gawin para po tuluyan na po nating mapagtagumpayan ang laban na ito. Sa mga kaibigan po natin sa IATF, magmula po kay Sec Vince, sa ating pong mga representatives mula sa Department of Health, DILG, thank you very much po sa atensyon na binibigay nyo sa lungsod ng Taguig. Narinig nyo po ang aming mayor kanina. Lahat ho ng effort para hindi kami dumagdag sa alalahanin ninyo, ginagawa po ng aming pamahalaang lungsod. Sakripisyo dahil yung pong resources, hindi naman ho unlimited yan. Nauubos din po yan. Pero kitang-kita naman po na hanggat kayang hindi maging pabigat, ginagawa po ng lungsod na ito under the leadership of Mayor Lino. At kami naman po sa bahagi ng Kongreso, nare-representa po namin ni Speaker Alan at ako naman po sa 2nd District. Sana po ay makita din po natin na ang lahat po ng hinihiling sa atin, pag-aproba ng Bayanihan 1, pag-aproba ng Bayanihan 2, at ngayon po nakasalang sa Kongreso ang ating pong national budget for the year 2021 na ipakita po natin under the leadership naman of Speaker Alan that the Congress, your Congress can deliver. Nag-deliver po tayo ng tama sa oras at tinupad ang hiling ng pagkakataon. Ito po ang commitment natin dahil mahalaga sa atin na magtagumpay ang ating bansa sa laban natin ito. So to all of you na nakapanood, nakapakinig sa ating lahat, ginawa po natin ito hindi para i-showcase lang ang kahusayan ng Taguig sa pag-handle ng COVID case dito sa ating lungsod. But we are hoping that through this presentation, we can also inspire other LGUs na humaharap po sa napakabigat na mga paghamon sa panahong ito. So Taguig po is a friend to all cities and municipality, kaya yung ginagawa po namin dito ay amin din pong misyon at dahil magkakakonekta po ang mga lungsod, munisipalidad ng Pateros dito sa Metro Manila, alam namin na yung success ng lungsod ng Taguig ay kapakinabangan din naman ng lahat ng iba pang mga lungsod sa National Capital Region na siyang epicenter ng pandemya pong ito. So muli, ito po si Lani Cayetano as representative of the 2nd District of Taguig. Nagpapasalamat and to end, nananalangin din that the Lord may grant us divine protection, keep us healthy, at ilayo tayo sa anumang kapahamakan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much to the 2nd District Representative of Taguig, the Honorable Maria Laarni L. Cayetano. And for the introduction of National Code Team,
From Department of Interior and Local Government, Assistant Secretary Manuel B. Felix. Our very dynamic Speaker of the House, Speaker Alan Peter Cayetano, sir. Of course, the equally hardworking Congresswoman of Taguig, Congressman Lani Cayetano. Our hardworking and dynamic leader of the city of Taguig, of course. I started to become a friend of him when I was assigned here in to work with him, to cooperate with him during the cleanup drive of the various cities and municipalities. Mayor Lino Cayetano. Of course, si Vice Mayor, yung aming kasama dito sa National Task Force COVID, sa Interagency Task Force. Of course, the local, the heads of the city of Taguig, ladies and gentlemen, good afternoon. Kami yung transparent natin. Well, it says here, brings to life the national government-enabled, local government-led, people-oriented central response. Dun sa nauna pong briefing kanina, yung video about the National Action Plan, you have heard already this. Because we know, national government alone cannot do the job. Of course, dito po sa local government alone, who implements and operationalizes po yung mga ini-issue na policies, guidance dito sa national. And of course, the great involvement of our people. And nakita po natin kanina sa briefing po ni Mayor na ginagawa na po nila ito. In fact, doon sa last portion, especially doon sa reintegration aspect, they are truly focused on the people. And of course, in all the implementation of the strategy ng PDITR, yung prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. Ginagawa po lahat na yan ng city natin through the leadership of the mayor. Of course, they just don't do it for compliance, but they do it with passion. They do it with zeal. And of course, ito po, yung pangalawa pong reason why we are here today is of course to provide stronger support to LGU who need it the most. Well, with respect sa mga LGUs na meron na mataas na cases, but dito nga sa atin ay after the briefing of the mayor ay hindi naman po ganon. But we are very happy that kahit na ganun po yung number of your cases ay very dynamic and very active pa rin kayo dun sa mga various efforts ninyo. And of course, we also come to units or to LGUs or localities na who are not equally blessed with resources. Of course, yung national office, national government still distributes support to the local government units. So, and lastly, of course, it provides for us an avenue to have a dialogue. Kasi po, dito na lang doon sa briefing ni Mayor kanina, I've learned a lot of good practices, or in fact, yung iba pa doon ay best practices. And this opportunity allows us to exchange. We hear from you, and probably po yung mga concerns, issues and concerns that brought to us ay pwede po natin pagdalhin sa taas at pag-usapan din namin doon and provide the necessary action or intervention. And of course, we also learn from you. Kaya nga po, we've seen your best practices na pwede po namin i-share sa ibang localities o ibang LGUs. So with those, ladies and gentlemen, allow me now to shortly call on the members of our team. We start off with our head, our Deputy Chief Implementer, Secretary Vince Dizon, sir. And of course, we have here ASEC Cha Mercado of the Department of Health. We also have here Doc Teddy Herbosa.
He is an advisor of the National Incident Incident Commander. And of course, we have here Mr. Robin Lim of the DILG. And lastly, yours truly. At this point, allow me now to call on Mr. Robin Lim of the DILG to lead us through the briefing on Operation Listo. This concerns the protocols for the management of emerging infectious disease. So, Robin, please take the floor. Thank you so much. Good afternoon to everyone. Thank you very much, ASEC Felix. So, let me run through you quickly po itong Operation Listo protocol for the management of emerging infectious diseases. So, this is just the minimum standards lang po ito na pwede pong gawing basis or gabay ng ating mga local government units sa pagtuon ng pagkontra sa COVID-19. And this is a concerted effort po from the National Task Force. And this is also pattern po din sa Operation Listo protocol natin pag may bagyo. No? So this is a similar process po, checklist po in particular. Chapter 3 is on the building capacity. And nakita po natin na marami na pong ginawa si Taguig City on this, and maybe meron pa po tayong pwedeng maidagdag later on. Next please. So just quickly, this is the community-based COVID-19 health event management approach, or the hammer and dance. With this, we really prioritize on the role of the local government units to really combat COVID-19. Kumbaga, localized response na po ito in respect po doon sa local autonomy po. And then, by doing so, we have crafted the zoning containment strategy and the PDITR strategy po. Ito po yung magiging tool ni LCE. So just quickly, ito yung PDITR strategy at naka-anchor rin ito sa National Action Plan Phase 2 and naka-focus po tayo sa prevent and containment po. Next please. So ito po yung chapter 1, This is the flow chart of the LGU general action. So these are the major actions po na pwede pong tignan ni Mayor kung ano po yung gagawin niya pag meron pong nag-emerge na clusters sa kanyang bayan or sa kanyang mga barangay. So it's a step-by-step process po. We start by organizing, we assess the level of affectation, we identify the zone and lockdown and decide and concur. And then eventually po, sa dulo nito, we lift the lockdown. Meron po itong kaakibat na, can we go back please? Meron po itong kaakibat na, yan. Kada box po dito, meron po siyang checklist kung ano yung dapat gawin. Minimum lang po ito para maging guide po ni Mayor sa pag-implement po ng lockdown. So, habang nag-i-implement po tayo ng lockdown, ano-ano po ba yung mga actions na kailangan natin gawin habang naka-lockdown po ang isang area? So yun po ay madidiscuss natin sa Chapter 2. So proceeding po, just a quick run-through, ito po yung zoning containment strategy. Alam naman po natin kung anong naging implikasyon nung nag-massive lockdown po tayo, and we will now be focusing to the smallest geographical unit po. Kapag meron po tayong na-declare na isang area under critical zone, ang kanyang community quarantine po ay magiging ECQ. And ang pag containment zone naman po, modified ECQ, and so and so. This will not contradict with the resolution po ng IATF. For example, in Metro Manila, dineclare po ni IATF na under general community quarantine po tayo. So ang minimum community quarantine measures po na pwedeng i-implement ni LGU is the general community quarantine. And all the rest, kung gusto niya po mag-lockdown, ifa-follow po natin yun ECQ and MECQ po. Next please.
So, ito po yung itsura ng isang area pag nakuput tayo ng lockdown, no? Alright, next po. So, habang nagla-lockdown po tayo, mag-i-implement po tayo ng PDITR strategy. So, ang first is the prevent. So, sa prevent po, magaling po si Taguig City kasi marami po siyang interventions na ginagawa. Just let me remind you po, sa 4 major aspects sa prevention natin is to promote practice of proper hygiene, enforce physical distancing, protect the vulnerable, require temperature checks at all establishment. Next naman po is we have the detect. So under the detect, ito ay part po ng ating active disease surveillance, contact tracing, and expanded testing. So under contact tracing po, ang ating formula na ginagamit po dito ay po is one confirmed case, meron pong 37 na close contact. And as much as possible po, lahat ng confirmed cases, ma-trace po natin within 24 hours. And next naman po dito ay yung testing. So, sa testing po, if meron po tayong 37 na close contact, 37 rin po ang ating test. And ang ideally po, we test them all within 24 hours po. And this would also give an idea sa ating LGUs kung ilan pa po yung kailangan niyang i-prepare na testing kits. Now, next here is we have the isolation and quarantine guide for LGUs. So, it is recommended po, no, dapat within 24 hours, ma-isolate na po lahat. However, if we really want to break the transmission of the COVID, as much as possible po, within 3 hours, i-isolate na po natin siya. And kagandahan po dito, meron po tayong isolation facility dito sa Lakeshore. So, next naman po is the treatment. So sa treatment po, this was well explained po by our mayor na marami po siyang nakapartner na mga hospitals dito para maibaba po talaga ang kanyang case fatality rate. So ang next portion po dito is the reintegration. We need to really properly strategize po kung paano ma-reintegrate ang mga naka-recover na COVID. And ito po, no, I just want to highlight Chapter 3. Ito po yung importante, building capacity. Habang tayo ay nag-i-implement ng ating COVID-19 response operations, it is also important for us to check on kung ano pa ba yung mga capacity na kailangan nating i-target. So under this protocol po, we have listed several po, amongst many, the minimum capacity targets for an LGU to undertake to fight against COVID-19. So with that po, that concludes the presentation. I'll now be turning over the microphone to Dr. Ted Herbosa to discuss to us the good practices po from Cebu and Navotas. Salamat, Robin, at magandang hapon sa ating Honorable Mayor Lino Cayetano, si Speaker Alan Peter, yung ating Congresswoman si Lani at saka of course gusto ko magkwento ng experiences ng National Task Force sa pag-ikot sa iba't ibang LGU, parang makita kung ano ang ginagawa at nangyari sa iba't ibang mga ano. And ang example na pinili natin ngayon ipakita ay itong Cebu City. Meron din po kaming video ng Navotas. Iiwan namin yon, ipaikot nyo na lang, Mayor, ipanood nyo sa mga tao nyo. Next slide. So, gusto natin pakita yung ba't parang tumalon. Previous slide nga. Ayan. Ay, pino-forward mo ba? Parang tumalon eh. Balik mo, balik. Kasi meron yung situational report muna. Next slide. Wala. Sige, nawala. Anyway, ganito ko. Kwento ko kung ano nangyari. When we went to Cebu, nakita namin si Sec Vince ang kasama ko. In-assess namin yung mga hospital. Iba yung report at saka madaming namamatay. And by the middle of June,
mas mataas na yung deaths and cases nila kaysa sa Quezon City, which was the highest number in NCR. Kaya napilitan yung National Task Force pumunta doon. At nakita namin yung mga problema, no? Ang naging problema doon, yung mga barangay, kaya very important po yung ating mga punong barangay, hindi talaga sumusunod. Ang nangyari po nagsusugal, nag-iinuman, hindi nagmamask. Talagang hindi pina-follow yung preventive measures at talagang kumalat doon sa mga slum areas at lower socioeconomic level. Napuno yung mga ospital naman, kaya nagmamakaawa yung mga doktor kasi nga, nung binisita namin ang Vicente Soto, dead on arrival, 24 hours. Ang mga namatay doon either dead on arrival or within 24 hours. Ano ibig sabihin nun? Kasi merong isang local chief executive, ang pre-nomote yung tuob. Yung ano lang yan, mild lang yan, trangkaso lang yan, sa bahay na lang kayo, magtuob. Yun. Magkukulob ka, tapos pauusukan. Nung nangyari yon, maraming nakampante, pero madami ding ang namatay. Kaya napuntahan namin ito at na-analyze. Nakita ni Secretary Vince na hindi nagko-coordinate, walang command center. Kanya-kanyang tira yung mga private hospital. Yung religious group nagtayo ng parang facility pero hindi naman coordinated with the command center. Tapos medyo nagkahiwalay pa yung ating mayor at vice mayor doon. So nagkaroon ng problema. Magkapartido sila pero apparently they had different views kung paano labanan itong COVID. So, ayun, lahat ng mga factors na. Tapos yung business sector ayaw magsara. Ayaw nila mag-ECQ kasi nga gusto nila kumita, gusto nila profit, gusto nila tuloy yung hanap buhay. So all of these factors were all the elements of a disaster that came to place. Kaya yun, naunahan ng Cebu City ang Metro Manila. So ang nangyari doon, nakausap ko yung mga doktor, nagmakaawa sila. Sabi na, pwede ba yung national maglagay ng overseer lang? So naipadala doon si Secretary Simatu at si General Feliciano, naging Chief Implementer for Visayas. Sila po ay umalis na ngayon sa Cebu at lumipat na sa Bacolod kasi nasa Bacolod naman po ngayon yung hotspot. At pupunta nga si Secretary Dizon kasama ni Secretary Galvez, ang ating Chief Implementer, bukas para i-check out talaga kung ano nangyayari sa Bacolod. So ano bang ginawa ni Secretary Simatu? Ito yung ginawa nila, no? Nag-dialogue sila with the mayors, with the vice mayor, with the punong barangays. Alam niyo po kasi, yung sinabi kanina ni ASEC, this program is nationally enabled, local government-led, and people-centered. Ang laban po nito ay nasa community. So very important talaga yung local chief executives natin at yung punong barangay, yung ating mga barangay captain. At kailangan meron parang conductor of the orchestra. Yan yung command center. And I'd like to congratulate Mayor Lino kasi marami na kaming nakiikutang LGU. Kayo po ang unang LGU yung nakita kong may adaptation, local adaptation in all the P, D, I, T, R categories. Kasi yung iba magaling sa isa, sa P, sa I. Pero kayo nakita ko, inadapt nyo and you brought it to a higher level. I'm really impressed at what you have done with what the national strategy is done. Very good. Summa cum laude po ang grade nyo sa akin. So yun ang importante, no, na engage noong leadership yung lahat ng stakeholder para ma-harmonize at maging stronger. Sige, next slide. Yan, so itong ginawa ng ating chief implementer at overseer, may daily briefing talaga, kagaya ng ginagawa sa amin ni Secretary Dizon. Alam niyo ba, umagising kami ng maaga, nagmi-meeting kami ng alas 8 niyan with Secretary Dizon. Nagre-report na lahat ng DILG, DOH, lahat ng mga sektor na gumagalaw. Importante po yon, yung daily briefing. Nag-create sila ng contact tracing operation center. So, sinentralize nila sa City of Cebu. Nakatulong po ito, yung pag-contact trace. Pinapunta po doon si Mayor Magalong. Alam niyo, si Mayor Magalong nag-implement ng very strict contact tracing na lahat ng contacts ng isang positive, hahanapin talaga nung team at itetest, i-isolate. So, yun, ginawa nila sa Cebu at ang result ay talagang bumaba ang mga kaso. So, very important yung referral system, yung mula sa sistema, mula sa bahay,
papunta sa barangay isolation center, papunta sa ospital. So very important yan na ma-harmonize. Pati yung data, yung importante kasi alam siguro to ni Mayor Lino, data-driven ang policy making. Ang polisiya nyo, nakikita nyo, napakaganda ng inyo. Your R0, ang dami niyang reports about the statistics. No? Explain ko what R0.7 is. R0.7 is almost a controlled and contained epidemic. Wala nang epidemic at 0.7. So it means ang iyong magiging new problem is an intrusion from the outside pag may pumasok dito sa Taguig. So intindihin nyo yun, ha? Kasi ang measure nyo iba sa isang lugar na ang R0 ay 1.3 na continued yung community spread. Nahinto nyo na po yung community spread with all the measures you are doing. So magbantay kayo sa mga entry at pagpasok ng mga, at saka yung mga taga-Taguig na nagtatrabaho sa ibang lugar, tapos mahahawa doon as babalik, uuwi sa Taguig. So ito ang mga risk factors nyo na, Mayor. Next slide. So in-streamline yung process. Alam nyo, ako disaster medicine ang linya ko po eh. Madali yung bagyo kasi may warning. Madali yung volcano kasi sandali lang siya pagkatapos pumutok. Madali yung baha kasi alam namin pagkatapos ng baha, okay na naman. Pero ito pong pandemya, very complex at halo-halo yung social, economic, mental, lahat po ng aspeto ng society natin magkasama-sama. So importante talaga yung sinabi ni Congresswoman Lani na dapat harmonize, dapat magkakasama talaga tayo to solve this problem of COVID. So ito ang referral system noon, nilink lahat ng barangay sa operation center, pwede silang tumawag, pag may nag-positive, susunduin ka agad yon at dadaling ka agad sa isolation. So very important sa containment. Next slide. So with that, na-coordinate nila yung activities, no? Very important yung leadership. So yun ang nakita ko dito sa Taguig, because you have a very good leader and you have a strong coordination of the different aspects of the way to respond to an epidemic, na control nyo, napababa nyo. Very, isasama ko to sa mga case study talaga kasi maganda ang mga measures nyo and local adaptation. Ayan yung monitoring of ELI, SARI, and syndromic surveillance. Yan po, Mayor, yung ginagawa nyo na active case finding, yung active surveillance na sinasabi nyo. By looking for all those with symptoms similar to, pag ginagawa nyo yan sa lahat ng barangay, mauunahan nyo yung pagkalat ng So tama po yun, ituloy nyo yun. Next slide. Ito yung very important, yung data, no? Napansin natin ngayon. Ang data, kailangan very accurate. Ang tabi namin, speed and accuracy ang importante sa data. Kung yung datos ng mga barangay, napapadala ka agad sa mayor, makakadesisyon ng tama at kung tama at accurate ang mga datos. No? Tapos itong telemedicine, naging importante po ito kasi maraming doktor at nurse takot na rin ma-expose. So one way to keep the patients na nakakapagkonsulta at may access sa medical care ay through a telemedicine platform. Tapos yung mga barangay isolation, I'm glad in-improve nyo to. Meron pa kayong sistema na barangay, home quarantine na may bantay. And then yung clustering ng clinic, ginawa nyo rin, nag-set up kayo niyaan at yung mga temporary facility. Isa nga yata ito sa pinakamaganda rin na nakita ko kung ito ang temporary treatment facility nyo. Next slide. So, gusto ko sanang i-emphasize na sa laban natin dito, marami kasi nag-umaasa dun sa bakuna, di ba? Ang daming gumagawa ng bakuna. Alam niyo po, bilang isang doktor, matagal pa ho yung bakuna. Yung mga ibang bakuna, matagal bago ma-develop, dekada po. Even if merong ma-develop ang Russia or China or US, masasubject pa yan sa tinatawag na phase 3, phase 4 trial na umaabot din ng buwan at taon. At baka may komplikasyon pa at baka mahinto yan. Pero, nandito na po ngayon sa atin, yung lahat ng procedure na kung 90% ng mga taga-Taguig ay gagawin, ay malalabanan nyo rin ang virus. So, very important yun. Kung lahat susundin itong 4 na measures na to, hindi kakalat yung virus. Na-prove nyo na Napababa nyo yung R0 nyo to 0.7.
sa paggawa lang ng prevention mode. So yung sinasabi niyong you are vigilant, ito ang nire-request ko sa inyo. In phase 2, be vigilant about prevention. May megaphone na kayo, Mayor. Nakita ko rin yan sa Barangay Addition Hills kay Mayor Menchi Abalos. Yung kanilang megaphone, the whole day, prevention lang. Yung nagsasalita doon, tinasabihan yung tao, oy, madami na kayo dyan, lampasan po na kayo, maghiwalay na kayo, or yung mamang nakataas yung face shield, pakibaba, gano'n. So, reminder yon, tapos tinutugtugan nila ng music na nakakatakot pag curfew na. So, yung mga bata pumabalik sa loob ng bahay. So, itong mga local adaptations na nakita ko, magaganda. Kasi it works, it's very effective because hindi siya yung mga galing sa ibang bansa, ito talaga yung nagwo-work sa ating mga Pilipino. Last slide, next slide. Ito po yung programa ng DOH, yung Bida ang Solusyon, at sinakayan ito ng ng DILG, Bida ang May Disiplina. Ito sana yung tutukan natin, no? Ito yung mensahe ko sa ating mga punong barangay at sa ating mayor, na talagang tutukan itong disiplina at tama yung sinabi ni Speaker yung ginawa, sinabi ni Representative Albano, may kahit ano pang ECQ yan, GCQ, MECQ, may virus pa rin. At nandiyan pa rin yan. Kung gagawin lang natin yung B, bawal ang walang mask, I, iwas at humaga, isanitize ang kamay, D, magdistansya sa ating mga kapwa-tao, at yung A, very important po, alamin yung katotohanan. Ang dami po ngayon, hanggang ngayon, yung aking mga social media, ang daming fake news. Ako, pagka may nagtatanong sa akin, Dr. Herbosa, totoo ba yan? Huwag mo na i-share yan, hindi yan totoo. Yung mga madami. Very important po yan kasi hindi nakakatulong yung pag-share ng fake news. I-share natin. Ako, yun ang good practice nyo, Mayor. Yung meron yung tagiginfo.com. The best yun. Kasi social media po ang punta ng tao ngayon. Everyone has a phone. Kaya it's a very good methodology na dapat i-follow ng ibang LGU. So, congratulations to Taguig City. I'm really happy to be here and to listen to your report. Very good work, Mayor Lino, and to all the rest of the officials ng Taguig City. Thank you so much for the presentation of good practices on COVID-19, Dr. Chudoro Herbosa. And for the assessment, comments, and reaction by visiting of Code Team with open forum from the Office of Presidential Advisor on Flagship Program and Projects and President and CEO of Basis Conversion and Development Authority, Secretary Benz B. Dizon. Magandang hapon po sa lahat ng mga Taguigenyo. Nauna na po si Speaker pero nagpapasalamat po tayo kay Speaker. Alam natin kasagsagan ng deliberation sa national budget ngayon sa Kongreso, pero nandito siya para ipakita ang suporta sa City of Taguig, sa kanyang sa ano daw po sa hirap po nitong pandemya napagkakamalan na pong kuya si Mayor Lino ni Speaker Alan. So pero doon niyo po makikita ang dedication ni Mayor Lino. Maraming salamat sa iyong leadership. Of course, sa leadership dito sa Taguig. Siyempre kay Vice Ading, happy birthday Vice. Sa lahat ng ating mga konsehal, sa lahat ng ating mga kapitan. Pero gusto ko din pasalamatan ng ating mga healthcare workers sa pamumuno ni Dr. C at sa ating si Dr. Rosana, ang ating City Health Officer, at sa lahat ng ating mga frontliners. Alam niyo po, paulit-ulit pong sinasabi ng ating mahal na Pangulo, kayo po ang mga bayani nitong gerang ito. Kayo po ang mga bayani nitong laban na ito. At nagpapasalamat po kami talaga. Hindi namin maubos ang aming pasasalamat sa inyo dahil sa inyong mga sakripisyo. At hinihilingan po namin ay tuloy-tuloy po tayo. Nandito po kami para suportahan kayo sa national government. Tuloy-tuloy po tayo dahil alam naman po nating lahat na hindi pa tapos ito. Kahapon po, naglabas po ang
University of the Philippines ng statement na sinabi na nafa-flatten na natin ang curve. Pero kami pong lahat ni Secretary Galvez, ni Secretary Duque, ni Secretary Anyo at lahat po ng IATF. Pero money kay Doc Ted, narinig natin kay Mayor Lino, tuloy-tuloy lang po natin. Kasi ang virus na ito ay traitor. Traitor siya kasi kapag naging kampante ka, kapag naisip mo na baka hindi mo na kailangan mag-mask o hindi mo na kailangan mag-face shield kapag ikay sumakay ng jeep, ng tricycle, ng MRT, o hindi mo na kailangan dumistansya, o hindi mo na kailangan masyadong maghugas ng kamay, babalikan ka nitong virus na ito. Traitor po ito. Kaya kailangan po talaga, kung meron po kaming iiwan na paulit-ulit, yun ay ang salitang consistency. Huwag po tayong titigil, huwag po tayong huhupa sa ating efforts. Napakaganda po ng ginagawa ng City of Taguig. Totoo po yung sinabi ni Doc Ted. Kami po ay umiikot. I think in the last month, baka mga 3 po ng LGU ang paulit-ulit na naming nabisita. Tuloy-tuloy po kami halos araw-araw. No? Na tuloy-tuloy pumupunta. Pero totoo po yung sinasabi ni Doc Ted. Merong mga LGU magaling sa testing. May LGU magaling sa tracing. May LGU magaling sa isolation. Pero tingin ko po, sisigundahan ko po yung sinabi ni Doc Ted, na tingin ko ang Taguig pa lang ang nakikita namin na magaling sa lahat. Kaya congratulations po. No, maraming salamat, Mayor, sa iyong leadership. At yung kagalingan, hindi yun salita lang dahil nakikita natin sa resulta. Lowest case fatality. Lower than the national 1.6%. 0.8%. Very, very few. Mabibilang nyo siguro sa daliri sa isang kamay ang mga LGU na may case fatality rate na below 1%. Di ba, Doc Ted? Very, very few yan. No, very, very few. Ang numero, ang attack rate, 5.4% lang. No? Napakababa po niyan. And makikita natin talagang pababa na ang kaso na nakikita natin sa reproductive rate of 0.78%. So, pero, gaya na sinabi po namin, kailangan tuloy-tuloy pa rin. So, nandito po ang national government para sumuporta. Ngayon po, magdi-deliver po kami, Mayor Lino, Kong Lani, Vice Mayor Ading, ng mga masks courtesy ni Pangulong Duterte. Ito po yung mga washable masks. 30 million masks po ang ipamimigay ng ating Pangulo sa mga poorest of the poor families, sa mga LGUs na pinakamatataas ang kaso sa buong bansa. Kasama po dyan ang City of Taguig. So magbibigay po kami ng mga mask. Lahat po ito ay locally made ng ating mga SMEs all over the country. No, magbibigay po kami ng mask. At sasabihin ko na po ngayon, nandito po si Asek Cha Grande, siya po ang Assistant Secretary for testing and for our laboratories. Yung pong bagong lab ng Taguig na nasa stage 4 na, proficiency testing na, sinasabi na po namin ngayon, sagot po namin, Doc, ang lahat ng test kits ng laboratory ng Taguig. Sagot po ng national government lahat. No? Tuloy-tuloy po ang delivery, magsa-start na pong mag-deliver si Asek Cha once na makuha nyo ang iyong LTO, and lahat po ng test kits ninyo ay courtesy na of the national government and DOH and the IATF. So final na lang po, tama po ang sinabi ni Kong Lani. Ang tanging paraan para talagang manalo tayo against COVID-19, ang solusyon lang ay ang pagtutulungan at ang pagsasama-sama. Pabayaan na po natin yung mga maiingay sa social media. Ang critics, hindi po mawawala yan.
Pero ang importante lang po, ginagawa natin yung alam natin na tama, guided by the experts kagaya ni Doc Ted at ang iba pa nating mga eksperto. At magtulungan po tayo at huwag po tayong hihinto. Tuloy-tuloy lang po. Maraming salamat po ulit. Congratulations, Mayor Lino, Kong Lani, Speaker Alan, Vice Ading. God bless po and stay safe. Thank you so much, Secretary Vince P. Dizon. And this time, let us all witness the oath-taking ceremony of Barangay Disciplina Brigades. We would like to invite in front ABC President, the Honorable George Bocobo, the Honorable Barangay Captain of Ususan, Kapitana Marie Marcelino, of Barangay Upper Bicutan, the Honorable Barangay Captain Alex Penolio. We would like also to invite to lead the oath, we have the City Mayor, the Honorable Lino S. Cayetano. Hello. To our honorable visitors, no, again, I'm honored to present to you representatives of all 28 barangays of the city of Taguig. We're happy to report that we work as one unit, and straight from the leadership, straight from the president down to our barangay captains here in Taguig. Truly, we act as one, headed by ABC President of Barangay Ususan. Taas po natin ang ating kanang kamay para sa bida ang may disiplina pledge. Ako si sabihin ang pangalan ng barangay, sabihin ang barangay, ay nangangakong maging huwaran ng disiplina at aktibong katuwang ng pamahalaan. Sabayan niyo na po ako sa pagpapairal ng mga polisiya at kautusan tulad ng pagpapalaganap ng tamang impormasyon, palagi ang pagsuot ng face mask, paghuhugas ng kamay at pagsusulong ng physical distancing na susi sa tuluyang pagsugpo ng COVID-19 sa pamayanan. Mangunguna ako sa pagpapaingting ng kooperasyon sa komunidad tungo sa katuparan ng mga layunin ng kampanyang Bida ang May Disiplina ng DILG at DOH. Magiging kabahagi ako sa pagsusulong ng mga solusyon laban sa COVID-19 sa aking pamayanan. Aking isa sa puso ang mga patuloy na pagtugon ng bansa sa hamon ng krisis at sa lubusang pagpapamalas ng katatagan at pagkakaisa ng mga Pilipino ngayong panahon ng pandemya. Second, on behalf of the City of Taguig, we'd like to thank you also for the donations of the face masks at higit sa lahat to the Department of Health, to the DILG, to the entire team. Thank you sa inyong paggabay. Sana ho, tama yung sinabi nung ni Sec Vince, no, sa mga kasama natin sa media. Araw-araw po, nag-uusap ho kami. Once a week, virtually on FaceTime, but every day ho, halos magka-text ho kami ng aming Secretary of Interior and Local Government, ni Sec Vince. We are closely coordinating and working together as one. So thank you again. Maraming salamat sa ating punong lungsod, the Honorable Lino S. Cayetano. At this point,
Let's proceed to the ceremonial turnover of mask para sa masa and distribution of PPEs and hygiene kits. By the way, nakalimutan ko po, no, para sa ating mga frontliners, Doc Osana, Doc C, ang national government po, meron kaming dala ngayon na 5,000 PPEs para sa ating mga healthcare workers. No? Tuloy-tuloy po yan. No? Papadala po namin tuloy-tuloy para sa ating mga hospital sa Taguig and also para sa ating mga swabbers and ating mga birds. Doc, please join us. Doc C, please join us. So we'll ask the head of our City Health Office, Dr. Osano, to join us also, together with our head epidemiologist, Dr. Junsi. For the ceremonial turnover, we would like also to invite in front Secretary Vince B. Dizon, Assistant Secretary Charade B. Mercado Grande from Department of Health, Assistant Secretary Manuel B. Felix from Department of Interior and Local Government, Dr. Chudoro Herbosa, DSWD Representative Jasper Forbes, and Jonathan San Agustin, and all the barangay chairmen. We would like also to invite the Honorable 2nd District Representative Maria Laarne El Cayetano and all the barangay chairman. Thank you. Muli po, panatiliin lamang po at observe ang social distancing para maiwasang mahawaan o makahawa ng COVID-19. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Amin pong inaanyayahan ang lahat na samahan ng ating mga likod bayan, mga bisita, mga panauhin para po sa pagbisita ng mega quarantine facility sa lungsod ng Taguig. Kung pwede niyo ho kaming samahan po, kung meron po kayong 10 minuto pa, sir, samahan niyo po kami sa pag-ikot sa facility. Who will be our guide? Ma'am Bingle, nandiyan po sa tapat. Tara po, ikot po tayo. Salamat po. Thank you again for visiting. Muli po, mula sa pamahalang lungsod ng Taguig, maligayang pagdalo sa programa sa hapong ito. Panatiliin po natin ang pagsusuot ng face mask at observe ang social distancing upang maiwasang mahawaan o makahawa